Hello guys, magandang hapon po at nandito po tayo ngayon sa may Novaliches kung saan pupunta tayo ng Susano Market para sa ating awarding ng starter kit sa ating client. Ayan, livelihood po to sa mga kliyente natin na pinapasukan dito sa Makati. Ayan, ikalap shoutout po muna sa lahat ng ating mga kaibigan OFW, sa ating mga kaibigan subscriber. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo sa pagbiyahe. Samahan niyo po kami sa aming patutunguhan. Ayan, maraming salamat po pala sa mga sumuporta at mga silent viewers natin. Maraming salamat po at magandang araw po. Tuloy-tuloy na po tayo. Biyahe tayo ngayon. Biyaheng Susano Market sa Novaliches, Quezon City. Malapit po lang ito sa may Caloocan. Ayan, biyahe na. Salamat po. Hindi na busog pa naman ako. Para makauwi ka na rin ng mahangin. Kasi pansalakan natin ko. Mabilis lang yun, kasi ano lang, bilas lang yun eh. Bigas lang mo. Bigasan. Bilis lang siya. Ilang sako rin yun. Marami yun 18? Marami na rin yun. Meron silang sinakyan. Delivery. Kilala nila eh. Ah, Pre-delivery naman. Kaya lang ano kasi na-deliver pa. So hapon i-deliver sa kanila. Kasi di pa ba dati sila may tindahan? Oo. So, ano, There's a 5-minute slowdown in same level nila nila. You're still on the fastest route. Pero parang maganda naman yung bigasan. Maganda yung bigasan. Kasi medyo maraming tao. Siguro nasabi na rin niya na may kumuha na daw eh. So pag ano mamaya, i-distribute daw niya. Sino may yata mahilig sa mga ano, sir? Mga cholesterol. Sabagay, mga kinakain natin. Cholesterol. Lahat naman tayo kumakain ng ganun. Kaya nga eh. Hindi mo maiwasan yun. Dati kasi nag-exercise ako nung pag naka-stack lang. Healthy. Naka-stack lang yun sa rep. Kung kaya nag-isipan. Pag nagustuhan, tagay. Good for the heart. Kaso yung makakaagaw ako, naubos kagad eh. Yung mga anak ko eh. Masarap yung nabulino. Oo, pag binili mo, nung bilis mo ubos eh. Huwag yun ang bibilin ko, para hindi na ubos. Gusto ko pa naman sa red wine yung ano lang siya, yung matamis. Yung manamis-tamis, ayaw ko nung mapakla. Yun ang gusto ko bilhin pag lumapakla kasi Mas ano, ayaw ng mga anak ko. There's a 5-minute slowdown in 200 meters. matagal makuubos. Or lang naman, tuwalis eh. Yung isa yung parang juice yung may ano, sobrang tamis. Ayaw ko na sobrang dami.
Paano naman tong DPWH na to eh? Ayaw pa lumayas niya na. Ay, sa gabi kayo mag-aspalto, wag sa araw. Kanina pa. In 200 meters, turn left onto the ramp to Pan Philippine Highway, Asian Highway 26. Ito nakikita to sa expressway. Ayan. Ito nakikita sa expressway. Pasha de Blas to. Oh, yan pa. Limudas. Pasha de Blas. Papasok na tayo ng expressway.